Hi there guys, ayan, so magmumukbang tayo ngayon guys. So, ayan, binuksan ko na guys para hindi ako mahirapan magbukas. So, ito pa pala, may natira pa pala yun. So, ayan guys. Ayan. Tatanggalin natin yung mga laman ito guys. Ayan. Tayo guys mukbang. Ayan yung laman. Yung kanyang laman guys. So mayroon isang Coca-Cola at saka itong berry juice at saka hindi ako marunong mag-stick na guys. So ayan, wala nang laman guys. So umpisa na natin itong kain. So let's go, let's do it. Yeah. Ayan guys, mukbang. So, yan. Try muna natin itong french fries guys. Mukbang muna tayo ng french fries. Masarap naman yung french fries guys. Ano spaghetti. Ano mo? May chopstick dito guys. Hindi na marunong ng chopstick guys. Ayan guys. Hindi ako marunong ng chopstick. Mix muna natin itong spaghetti. Try natin kung masarap yung spaghetti nila guys. Try natin. Hindi pa ako marunong magtinilang guys. Hindi pa ako marunong magtinilang mga guys. Stop. Sarap guys. Promise ang sarap. Ang sarap din ng spaghetti guys. So busin natin ito. French fries naman tayo. French fries guys. Bisa na rin pagkain. Natin kung naubos ko lahat ito. Naubos ko ito guys. So ito. Ang burger. Guys. Maubos ko kalito. Marami-rami pa to guys. Kaya hindi pa kayanin ng lola nyo. Okay. May spaghetti pa dito. Check na naman natin to guys. Pero promise guys, hindi ako masyadong mahilig dito. Masarap.
Sinilip ko. Tapos natin itong spaghetti guys. Sarap. Lahat guys, tikman natin. Ano tayo, protas naman tayo guys. Matulog guys. Masarap. Masarap pala itong pizza guys. Nakatas na lang. Naubos ko kalito guys. Parang hindi ko kakayanin ito. Parang hindi ko kakayanin ito, promise. Magulang tayo. Mabos ko guys. Nakatas siya. So, dito naman tayo guys. Ano bang prutas ito guys? Ganito siya. Yan, masarap to guys. Promise, masarap siya. Yan. Yan, parang bayabas na granada guys. Yan sa atin yan. Masarap siya guys. Mayroon tong dilaw, mayroon green. Yan. So yan na guys. Bubuksan natin. Itsarain na lang natin guys. Spaghetti lang naman yun guys. Ayan guys. Promise guys, ang sarap talaga niya guys. Pero guys, sarap. Ang tanong na ito guys, maubos ko ba ito guys? Ang hirap pa. Naloka na ako dito. Sarap, promise. Kakayanin ko ito guys. Ang hirap kumain ito. Ang dami-dami. Oh my God. Ayan. Naman tayo sa french fries guys. Kayanin ko kayo ito guys. Ay, bog ko, my God. Di ko alam kung kakayanin ko ito paano. Thanks God. Ano ba yan?
guys. Anyway. Meron pa akong photos guys. Paano ito guys? Oh. Dami pa guys. Hindi ko naman kaya ubusin. Mukbang panur. Ang burger ko guys. Nung isa hindi pa maubos-ubos. Kahit natin yung ubusin guys. Guys, huwag tayo ubusin guys. Yung dami-dami pa. Ang sarap lang ito. So, mga ko guys, promise. Ito nakapakakayanin guys. Hindi kayo may mukbang. Hindi ako magmukbang. Ang hirap-hirap ito lang guys. Ang hirap magmukbang. Kaya tulit ito ako pangalan. Hindi ako ubus-ubus. Ayan guys, bago ko pala matapos ang aking video na itong mukbang. So, ayan. Nag-love shoutout pala yan sa restaurant. At Chinese restaurant, maraming salamat sa inyong food na deliver at masarap ang promise. At nagpapasalamat pa ako sa lahat ng sumuporta sa aking YouTube channel. Ayan. And maraming salamat sa inyong lahat. At lalo na sa ating Swahili family and general at sa ating general at Mandirigma, ang Sparkliat at Bahakim at sa lahat ng mga team all-in-one. Ayan, nag-love shout out sa inyo lahat at maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa akin. God bless you everyone. And please guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe na aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the bell notification para ma-update ka sa lahat ng mga video ko pang gagawin. Ayan guys, thank you so much and God bless you everyone and